balik si Punong Barangay Antonio Masman Junior ng Barangay Martinez Tibiao Antiki. Ikarwar namun nga buol dia kang share sa quarry nga haray naman nga sa pagbuol kang para sa may Martinez sa suba kang Martinez Tibiao Antiki. Mahal nga bulig dia nga matugro sa among barangay. Ang una naman nga share, more than 200. Pinapropose naman ito nga ay pahimo kang road concreting sa among barangay. Kagang dia nga share naman siguro sa kadya, propose kami kung ano ang amon imuon nga para man sa karaydan kang among barangay. Ako gali si Mrs. Milayda Piña, Barangay Treasurer, kang Barangay Bari. Ang aming nga share sa quarry nga 40%, tupa man kita na sa aming barangay. Tapos, bahal kita na ang mabulig ng kadya, kaya nagadutol din sa aming kwarta sa barangay. Kagaduro, panting man ang gamutan na kinakimuslit sa aming barangay. Basta nga tandas na kami magbantay dito, nagatupa kita na magluwas na buro akong pabayaan na munti. Hindi man. Kamura nga kadya, bagal lang naman nakita. Kaya tandas na kami magbantay nga quarry sa supa. Sa kay Go, duro-duro nga salamat kay baka kitang mabuling ka diyang amon kwarta nga diya nga amon nga share sa quarry. Bali, amo gali dyan mga imapuro dyan mga barangay officials, kagawad Victoriano, si kagawad na Tampano, si kagawad Melvin, Ginador, kagawad na Tubianusa, kagawad ng Balinya. Bali, ang plano naman nga mga barangay official para sa karaidan kang aman barangay, kay ang aman barangay tama katigado sa tubig. So, nagplano kami mag-turid dyan para mga ikabulit kayo, para man mga sulbar ang aman nga problema sa barangay, kay ang aman barangay halos kumulo dito puro pigado, kaya mubra ganito mga bahay dito, hindi naman mubra kung ibang mubra, kaya magsalgod lang katubig sa rayo, kaya pigado ang mga tubig. Una, nagpasalamat na kami sa opisina kang dinar, nga bawal ng ganda nga natutulog ka naman magawas sa 3 milyon na tangki sa pagi sa anak NGP, duro-duro naman namin ng mga proyekto nanda, milyones na natulog nanda ka naman. So nagpangabay ang opisina kang dinar, nga magto kami kay Go, para nga mga ayong kang host, para nga makabulik man kami sa aman nga mga kumuloy ito sa among barangay Usulos. Sa paman pagkatto niya daw success kita na nga ginahimuan kami ni Kong Karipiral sa PPDO, bali paluap rin lang kang aman na papilis sa DE na kabay na pangabay kita ko na mabuligan kami na ano naman matugro na gid ka naman ra nga bulig.